Kakaibang pag-iba ng mukha ng kambing mo. Mamaga-maga ang mukha, ang baba ay parang may tubig-tubig. Goiter nga ba ito? Ka-sideline, mukhang supisyente naman ang vitamins and minerals program mo at maliban doon ay gumagamit ka naman ng mineral at salt licks. Malabo na magka-goiter ang kambing mo. Ano ang tumama sa kambing mo? Ano itong sakit na ito na biglang bumagabak sa inyo? At dahil partners tayo dito sa Sideline.ph, ikikwento namin sa inyo ang sakit na ito. Kaya naman ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na dito sa ating channel na Sideline.ph. Sideline, bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee na K Agriventures, sa aming Facebook page na Sideline.Pinas, at join na sa ating official Facebook group na Kamalig. Lahat ng mga sakit na ito ay viral at sa lahat ng pagkakataon ay nagkakaroon ng scabs o paglalangib. Ang karaniwang pagkakasakit ay dahil sa kontak o nahawa sa isang kambing na nagpositibo. Kung blue tongue virus, makikita siguro natin yung bahagyang pag-aasul sa dila. Kung FMD naman o foot and mouth disease, mukhang nakakatayo pa naman ang ating kambing at wala naman mga marka sa bandang paa. Ang natitirang posibilidad ay ORF. Sa pagsisimula ng ORF, karaniwan na isa lang muna ang apektado. Ang problema, susundan pa ito ng mga iba after 5 to 7 days. At ganap nakakalat sa buong herd sa loob lamang ng 10 araw. Sa pagtatapos ng ORF, kapansin-pansin na 90 to 95% ay mahahawa. Makakatulong ang paghihiwalay ng kambing na apektado. Ang problema lang ka-sideline, kung halos nahawa na at magkakaibang araw lang ang labas ng simptomas o clinical signs ng iba pang mga kambing, magsasawa ka malamang maghiwalay lalo na kung limitado ka sa espasyo. Ang mga unang araw ng pagkakasakit ng ORF ay magdudulot ng kakaibang pamamaga sa mukha ng inyong alaga. Kung dati ay poging-pogi o gandang-ganda ka sa kambing mo, sa ngayon ka-sideline, ay kailangan mo na muna pagtiyagaan ang mukhang Snoopy ng inyong kambing. Pagkatapos ng ilang araw ay mapapansin ang kakaibang paglalaway. Ang malalang tama ng ORF ay yung magang-maga ang mukha at naglalaway ng sobra at halos tumutulo pa nga ang laway. Sa pangalawang linggo ay mababawasan na ang pamamaga at makikita na ang mga scabs o paglalangib sa bibig ng kambing. Maaari ding magkaroon ng scab sa mga parte na walang balahibo katulad ng dede, ari, at kung mahaba-haba ang tenga ng kambing mo ay magkakaroon din sa tenga. Kapansin-pansin din ang kawalan ng gana at hirap sa pagnguya. Sa pangatlong linggo naman ay maaari nang magsimulang matanggal ang mga scabs at tuluyang mawawala sa ika-24 hanggang 28 days. Oo, ka-sideline, aabuti ng halos 1 buwan para matapos ang karamdaman na ORF. Una sa lahat, ang ORF ay zoonotic. Ibig sabihin nito, maaaring lumipat sa anumang hayop at maaari ding lumipat sa tao. Ibig sabihin ka-sideline, pwedeng lumipat sa nag-aalaga. At iyon ang dahilan kung bakit napakahirap ng panahon na nagkaka-ORF ang ating mga kambing. Gumamit ng anumang proteksyon sa panahong ito katulad ng long sleeves at gloves, kahit yung pinakamura lang. Ka-sideline, napakahirap ang handling ng mga kambing na may ORF. Nakakatakot mahawakan. Ang
punot dulo ng pagkakahawa ng ORF ay contact sa ibang kambing. Katulad namin ka-sideline na nagpapastol sa tumana, may mga kambing na napapasama sa aming herd na nagkataon na may ORF na karamdaman. Ang ibig bang sabihin nito kung hindi ka nagpapastol ay hindi ka na magkaka-ORF? Posible pa rin mga ka-sideline, lalo na kung may kambing kang nabili at positive ito sa ORF. Kaya naman ugaliin ang quarantine palagi lalo na kung marami ka ng kambing. Sa Pilipinas, walang nabibiling mga ORF vaccine, kaya isang posibilidad ang pagkakaroon ng ORF. Mahirap pigilin ang ORF. Ibig sabihin ka-sideline, pag nagkaroon ang mga alaga mo ng ORF, malamang lahat na ay mahahawa. Iyon ang bad news ka-sideline. Supportive care ang kailangan gawin kapag tumama ang ORF sa mga kambing. Ibig sabihin, gawan ng paraan para matapos ang kanilang karamdaman na hindi babagsak ang katawan at hindi mamamatay. Ang mga scabs ay dapat isprayan ng povidone iodine katulad ng iodostrike kada 3 araw para naman hindi lumala ang mga sugat sa bibig. Ang ORF ay magdudulot din ng lagnat at kadalasan makikita ang simptomas ng lagnat kapag nakataas na ang likuran ng ating kambing. Sa panahong ito, pwedeng gumamit ng antibiotics na may antipyretic o pampababa ng lagnat katulad ng Numusur kung hindi naman buntis ang inyong alaga. Kung buntis ang inyong kambing ay pwede naman kayong gumamit ng analgesic o antipyretic katulad naman ng paracetamol. Ang unang mararanasan mo kung may ORF na ang mga kambing mo at buntis sila ay may mga malalaglagan, lalo na kung malala ang pagkakasakit nito. May mga batang kambing na may papanganak na mahina at paglaon ay mamamatay. Ang punot dulo kung bakit malalaglagan ang kambing mo ay dahil hindi na ito kumakain dahil sa kawalan ng gana at hirap sa pagnguya. Ka-sideline, base sa aming experience, 33 to 40% ang malalaglagan kapag nagka-ORF. Ka-sideline, sa puntong ito na hindi na kumakain ang kambing natin, gamitan na ng chem shot para hindi magtuloy-tuloy ang panghihina ng inyong kambing. Ang isa pang komplikasyon ay kung hindi ka masyadong nakakapag-spray ng iodine sa bibig at na-infect ang kambing dahil sa mga sugat nito sa bibig, ito ay magdudulot ng pagkamatay. Mga ka-sideline, huwag pong kakainin at iluluto ang kambing na may ORF. Pwedeng mahawa ang kakain nito. Opo ka-sideline, pwedeng mahawa ang kambing na kapapanganak sa ORF. Kahit kagaling-galing pa lang sa ORF ng nanay na kambing. Pero hindi lahat mahawa. Kapansin-pansin ang resistance at iyong hindi pagkakahawa ng mga bisero na napanganak sa panahon na may ORF. Sa naging experience namin, 2 sa kada 10 na bisero lang ang nahahawaan kung galing sa inahin na may ORF. Ka-sideline, pagkatapos ng humigit kumulang sa 1 buwan ay tapos na ang ORF sa farm mo. Pero hindi ibig sabihin ay wala ka ng problema. Para mapigilan ang paglaganap ng ORF sa farm mong muli, ay kailangan mong i-disinfect ang kulungan mo. Gumamit ng disinfectant at siguraduhing mabuhusan ang lahat ng sulok ng inyong kulungan. Marami malamang ang namayat sa mga kambing nyo pagkatapos ng ORF.
Kaya naman ka-sideline, mag-deworm at magbigay ng mga vitamins and minerals na kailangan. Panatilihin nating malulusog ang ating mga kambing, kumpletuhin na natin ang ating mga gamot. Nais po namin pasalamatan ng ating mga ka-sideline na patuloy sa pagtangkilik at pagtitiwala sa ating Shopee na Mang Kay AgriVentures. Shoutout po kina Manny Ornales, Margarita Frias, Marlon David, Rofel Pambid, Joan Carla Aquino, John Michael Berbano, Kines Ramiso, Kurt Chester Rigon, Vivian Antonio Domasing, Presi Kabungan, Martina Cruz Rextan, Kathleen Claire Balancar, Evelyn De Jesus, June Ray Felipe, Rogelio Portes, John Lindon Belarmino, Gemina De Vera, Tony John Bactol, at Rodrigo Mamaril Jr. Nais po namin magpasalamat sa ating mga ka-sideline na patuloy sa pagtitiwala dito sa ating channel na sideline.ph. Kaya naman mag-subscribe na para naman mapalawak pa natin ang ating kaalaman sa goat farming. Ito po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang Kay para sa sideline.ph. Kita-kits sa susunod na episode, ka-sideline!